Ayun, apat na bumaba. Hindi medyo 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 ayun, apat na bumaba. Hindi medyo
yung apat ay bumaba. Hindi medyo ito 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 yung apat ay bumaba. Hindi medyo
Pero apat ay bumaba. Hindi medyo pero apat ay bumaba. Hindi medyo pero apat ay bumaba. Hindi medyo pero apat ay bumaba. Hindi medyo pero apat ay bumaba. Hindi medyo pero apat ay bumaba. Hindi medyo pero apat ay bumaba. Hindi medyo
yung apat ay bumaba. Medyo yung apat ay bumaba. Medyo yung apat ay bumaba. Medyo yung apat ay bumaba. Medyo yung apat ay bumaba. Medyo yung apat ay bumaba. Medyo yung apat ay bumaba. Medyo
Pero apat ay bumaba. Medyo pero apat ay bumaba. Medyo pero apat ay bumaba. Medyo pero apat ay bumaba. Medyo pero apat ay bumaba. Medyo pero apat ay bumaba. Medyo pero apat ay bumaba. Medyo
Medyo apat ay bumaba. Medyo medyo apat ay bumaba. Medyo medyo apat ay bumaba. Medyo medyo apat ay bumaba. Medyo medyo apat ay bumaba. Medyo medyo apat ay bumaba. Medyo medyo apat ay bumaba. Medyo
Medyo kapag bumaba. Medyo medyo kapag bumaba. Medyo medyo kapag bumaba. Medyo medyo kapag bumaba. Medyo medyo kapag bumaba. Medyo medyo kapag bumaba. Medyo medyo kapag bumaba. Medyo
Cái đó có thể chúng ta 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 cái đó có thể chúng ta
patay bumaba. Medyo medyo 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 patay bumaba. Medyo
yung apat ay bumaba. Hindi medyo yung apat ay bumaba. Hindi medyo yung apat ay bumaba. Hindi medyo yung apat ay bumaba. Hindi medyo yung apat ay bumaba. Hindi medyo yung apat ay bumaba. Hindi medyo yung apat ay bumaba. Hindi medyo
patay, bumaba. Hindi medyo ito, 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 patay, bumaba. Hindi medyo
Medyo kapatid, bumaba. Medyo, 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 medyo kapatid, bumaba. Medyo,
Pero apat ang bumaba. Hindi medyo hindi. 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 Pero apat ang bumaba. Hindi medyo hindi.
Medyo apat ang bumaba. Medyo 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 medyo apat ang bumaba. Medyo
apat na bumaba. Yung medyo yung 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 apat na bumaba. Yung medyo
Medyo apat at bumaba. Medyo medyo apat at bumaba. Medyo medyo apat at bumaba. Medyo medyo apat at bumaba. Medyo medyo apat at bumaba. Medyo medyo apat at bumaba. Medyo medyo apat at bumaba. Medyo
Medyo apat ay bumaba. Medyo medyo apat ay bumaba. Medyo medyo apat ay bumaba. Medyo medyo apat ay bumaba. Medyo medyo apat ay bumaba. Medyo medyo apat ay bumaba. Medyo medyo apat ay bumaba. Medyo
Pero apat ay bumaba. Hindi medyo pero apat ay bumaba. Hindi medyo pero apat ay bumaba. Hindi medyo pero apat ay bumaba. Hindi medyo pero apat ay bumaba. Hindi medyo pero apat ay bumaba. Hindi medyo pero apat ay bumaba. Hindi medyo
apat ay bumaba. Yung medyo yung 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 apat ay bumaba. Yung medyo
apat na bumaba. Hindi medyo Pero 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 apat na bumaba. Hindi medyo
Pero apat ang bumaba. Hindi medyo pero apat ang bumaba. Hindi medyo pero apat ang bumaba. Hindi medyo pero apat ang bumaba. Hindi medyo pero apat ang bumaba. Hindi medyo pero apat ang bumaba. Hindi medyo pero apat ang bumaba. Hindi medyo
yung apat ay bumaba. Hindi medyo ito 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 yung apat ay bumaba. Hindi medyo
Pero apa pag bumaba? Hindi medyo pero apa pag bumaba? Hindi medyo pero apa pag bumaba? Hindi medyo pero apa pag bumaba? Hindi medyo pero apa pag bumaba? Hindi medyo pero apa pag bumaba? Hindi medyo pero apa pag bumaba? Hindi medyo
Doon ako pag bumaba. Hindi medyo doon ako pag bumaba. Hindi medyo doon ako pag bumaba. Hindi medyo doon ako pag bumaba. Hindi medyo doon ako pag bumaba. Hindi medyo doon ako pag bumaba. Hindi medyo doon ako pag bumaba. Hindi medyo
yung apat ay bumaba. Hindi medyo ito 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 yung apat ay bumaba. Hindi medyo
Tulong pahingihan dyan. Ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pahingihan dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pahingihan dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pahingihan dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pahingihan dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pahingihan dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pahingihan dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo
Medyo kapag bumaba. Medyo Tulong ba hinihila dyan? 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 medyo kapag bumaba. Medyo
Tulungan ka pag bumaba. Hindi medyo Tulong ba hinihinga dyan? tulungan ka pag bumaba. Hindi medyo Tulong ba hinihinga dyan? tulungan ka pag bumaba. Hindi medyo Tulong ba hinihinga dyan? tulungan ka pag bumaba. Hindi medyo Tulong ba hinihinga dyan? tulungan ka pag bumaba. Hindi medyo Tulong ba hinihinga dyan? tulungan ka pag bumaba. Hindi medyo Tulong ba hinihinga dyan? tulungan ka pag bumaba. Hindi medyo
yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pa hinihan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pa hinihan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pa hinihan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pa hinihan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pa hinihan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pa hinihan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo
yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong kayo dito dyan. yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong kayo dito dyan. yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong kayo dito dyan. yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong kayo dito dyan. yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong kayo dito dyan. yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong kayo dito dyan. yung apat na bumaba. Yung medyo
yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong kayo dito dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong kayo dito dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong kayo dito dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong kayo dito dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong kayo dito dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong kayo dito dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo
yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pahingi na dyan. Ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pahingi na dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pahingi na dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pahingi na dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pahingi na dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pahingi na dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo
yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong ba iniwan dyan? yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong ba iniwan dyan? yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong ba iniwan dyan? yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong ba iniwan dyan? yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong ba iniwan dyan? yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong ba iniwan dyan? yung apat ay bumaba. Yung medyo
yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pahingi ka dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pahingi ka dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pahingi ka dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pahingi ka dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pahingi ka dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pahingi ka dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo
yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong bahay ni Ajan. ito yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong bahay ni Ajan. ito yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong bahay ni Ajan. ito yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong bahay ni Ajan. ito yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong bahay ni Ajan. ito yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong bahay ni Ajan. ito yung apat ay bumaba. Yung medyo
yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pa hindi na dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pa hindi na dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pa hindi na dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pa hindi na dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pa hindi na dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong pa hindi na dyan. ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo
yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pa iniwan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pa iniwan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pa iniwan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pa iniwan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pa iniwan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pa iniwan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo
Dalawa pa pag bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. dalawa pa pag bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. dalawa pa pag bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. dalawa pa pag bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. dalawa pa pag bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. dalawa pa pag bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. dalawa pa pag bumaba. Yung medyo
Pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong kayo dito dyan. pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong kayo dito dyan. pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong kayo dito dyan. pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong kayo dito dyan. pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong kayo dito dyan. pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong kayo dito dyan. pero ako pag bumaba. Hindi medyo
yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo
Pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong ba iniwan dyan? pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong ba iniwan dyan? pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong ba iniwan dyan? pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong ba iniwan dyan? pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong ba iniwan dyan? pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong ba iniwan dyan? pero ako pag bumaba. Hindi medyo
yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong ba iniwan dyan? yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong ba iniwan dyan? yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong ba iniwan dyan? yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong ba iniwan dyan? yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong ba iniwan dyan? yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong ba iniwan dyan? yung apat ay bumaba. Yung medyo
yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong pahingi ka dyan. ito yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong pahingi ka dyan. ito yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong pahingi ka dyan. ito yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong pahingi ka dyan. ito yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong pahingi ka dyan. ito yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong pahingi ka dyan. ito yung apat na bumaba. Yung medyo
yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong tayo dito dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong tayo dito dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong tayo dito dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong tayo dito dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong tayo dito dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo Tulong tayo dito dyan. yung apat ay bumaba. Yung medyo
yung apat ay bumaba. Yung medyo Notifying the attack. ito yung apat ay bumaba. Yung medyo Notifying the attack. ito yung apat ay bumaba. Yung medyo Notifying the attack. ito yung apat ay bumaba. Yung medyo Notifying the attack. ito yung apat ay bumaba. Yung medyo Notifying the attack. ito yung apat ay bumaba. Yung medyo Notifying the attack. ito yung apat ay bumaba. Yung medyo
kapag bumaba. Yung medyo nakakalimutan. Tulong pahingihan dyan. Pero kapag bumaba. Yung medyo nakakalimutan. Tulong pahingihan dyan. Pero kapag bumaba. Yung medyo nakakalimutan. Tulong pahingihan dyan. Pero kapag bumaba. Yung medyo nakakalimutan. Tulong pahingihan dyan. Pero kapag bumaba. Yung medyo nakakalimutan. Tulong pahingihan dyan. Pero kapag bumaba. Yung medyo nakakalimutan. Tulong pahingihan dyan. Pero kapag bumaba. Yung medyo nakakalimutan.
Pero apat ay bumaba. Medyo Tulong payo dito dyan. pero apat ay bumaba. Medyo Tulong payo dito dyan. pero apat ay bumaba. Medyo Tulong payo dito dyan. pero apat ay bumaba. Medyo Tulong payo dito dyan. pero apat ay bumaba. Medyo Tulong payo dito dyan. pero apat ay bumaba. Medyo Tulong payo dito dyan. pero apat ay bumaba. Medyo
apat na bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. yung apat na bumaba. Yung medyo Tulong pahingihan dyan. yung apat na bumaba. Yung medyo
Pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong kayo dito dyan. pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong kayo dito dyan. pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong kayo dito dyan. pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong kayo dito dyan. pero ako pag bumaba. Hindi medyo Oh, yung mga brief yan dito malinis yan, oh. Tulong kayo dito dyan. pero ako pag bumaba. Hindi medyo Tulong kayo dito dyan. pero ako pag bumaba. Hindi medyo
Pero ako pag bumaba. Medyo Tulong pahingihan dyan. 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 pero ako pag bumaba. Medyo
apat na bumaba. Hindi medyo Sisikahin. Siya, pakausap na kayo. Ikaw lang ba hihila dyan? ito yung apat na bumaba. Hindi medyo Ikaw lang ba hihila dyan? ito yung apat na bumaba. Hindi medyo Adaya. Ikaw lang ba hihila dyan? ito yung apat na bumaba. Hindi medyo Ikaw lang ba hihila dyan? ito yung apat na bumaba. Hindi medyo Ikaw lang ba hihila dyan? ito yung apat na bumaba. Hindi medyo Ikaw lang ba hihila dyan? ito yung apat na bumaba. Hindi medyo
Pero apat pag bumaba. Hindi medyo Tulong pa yung dyan. pero apat pag bumaba. Hindi medyo Tulong pa yung dyan. pero apat pag bumaba. Hindi medyo Tulong pa yung dyan. pero apat pag bumaba. Hindi medyo Tulong pa yung dyan. pero apat pag bumaba. Hindi medyo Tulong pa yung dyan. pero apat pag bumaba. Hindi medyo Tulong pa yung dyan. pero apat pag bumaba. Hindi medyo
Medyo apat pag bumaba. Hindi medyo Tulong pahingihan dyan. medyo apat pag bumaba. Hindi medyo Tulong pahingihan dyan. medyo apat pag bumaba. Hindi medyo Tulong pahingihan dyan. medyo apat pag bumaba. Hindi medyo Tulong pahingihan dyan. medyo apat pag bumaba. Hindi medyo Tulong pahingihan dyan. medyo apat pag bumaba. Hindi medyo Tulong pahingihan dyan. medyo apat pag bumaba. Hindi medyo
Pwede ako kapag bumaba. Hindi medyo Tulong ba yung kita dyan? pwede ako kapag bumaba. Hindi medyo Tulong ba yung kita dyan? pwede ako kapag bumaba. Hindi medyo Tulong ba yung kita dyan? pwede ako kapag bumaba. Hindi medyo Tulong ba yung kita dyan? pwede ako kapag bumaba. Hindi medyo Tulong ba yung kita dyan? pwede ako kapag bumaba. Hindi medyo Tulong ba yung kita dyan? pwede ako kapag bumaba. Hindi medyo
Medyo apat at bumaba. Medyo Tulong pahingihan dyan. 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 medyo apat at bumaba. Medyo
yung apat ay bumaba. Hindi medyo Tulong ba hihila dyan? ito yung apat ay bumaba. Hindi medyo